Yan, makikisama tayo ngayon sa parada ni BBM. Yan. Nakakuha kami ng isang kasama. Talagang nagpalit pa po siya ng damit para lang makiisa sa mangyayaring motorcade ni BBM dito sa Alaminos. Yan si Ate, o yung nandun sa unahan. Marami rin sila dito, oh. Ito naman yung mga taga-Anda, Bulinaw, Bani, Agno. Marami rin talaga sila. Pakisap. Sang bangir? Kapaya? Pakisama tarata na. Kaya? Wala tayo doon. Sige lang po, sige lang po. Opo. Kaya mo tayo pa ikot? Binabike ko yung ano, bypass hanggang Tanaytay. Alas 4:30 na nag-ano ako. Saan kayo, ma'am? Wala. Sige pa, maglinis na muna tayo. Pero naka-list ka na kami sa kabila. May bike doon? Wala. Sulat ba yun yung ano? A few moments later.